Hello po, welcome po. Muli ito po si Doc Gary, Life Lessons with Doc Gary. So, muli, welcome back po sa ating sa ating channel. Kung kayo po hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe and click the notification button po diyan para sama-sama po kayo at patuloy po kayong makapakinig ng Life Lessons with Doc Gary. Life Lessons po, ito po ang mga aral sa buhay. Life Lessons, mag-aaral po tayo mga aral sa buhay para sa ating ikalalago so that you will be inspired, you will be empowered and we will be transformed through these lessons at mga talks po natin yung ating mga pinag-uusapan po now we have a topic right now a very important topic what is the solution para mapagtagumpayan natin ang COVID-19 what is the solution para mapagtagumpayan po natin ang COVID-19 I just give you three three reasons how to overcome the COVID-19 ano pong unang-una number one Unity. Pagkakaisa. As long na hindi po tayo nagkakaisa, tayo po ay sama-samang magugupo. Tandaan nyo po, ang isang walis tingting -ting, ay hindi pwedeng magalis ng isang basura na napakalaki. Paano maalis yung mga basura na yan? Kung sama-sama ang walis tingting, -ting, nagkakaisa yan. Gawin mong walis yan. Isang walis lang yan, tanggal yan. Ganon din po yun. Mahilintulad rin po natin yan. Pag meron po tayong isang bagay na napakabigat, malaking bato na mabigat, hindi po yan magbubuhat ng isang tao lang. Kailangan sama-sama po lahat. Sama-sama lahat po na nagbubuhat para kahit gaano kalaking ano na yan, tulad sa bayanihan, yan po ay mabubuhat. Yun po ang kailangan natin ngayon. Mga Pilipino, mga kapwa ko Pilipino, magkaisa po tayo. Pakiusap po, lalo na sa gobyerno. Tagtigil po natin ang ating pagpupolitika Tigilan po muna natin ating mga reliyon. Kalimutan po muna natin ating mga reliyon, ang ating mga political parties. Magkaisa po tayo. Lalong-lalo lalo na yung mga Pilipino. Alam nyo po, sabi nga po ng isang komentary, magaling ang ating presidente. Kasi po daw, meron po daw siyang uh, tinatawag na ditong uh, backbone or will. Talagang meron yung talagang matibay ang kanyang panindigan. Unfortunately, ang problema po daw yung kinasasakupan niya. He, he means, this... Uh, yung nagsabi noon ng foreigner, ang sabi niya, ang problema lang yung mga kinasasakupan niya. Tayong mga Pilipino. Tayong mga kinasasakupan ng ating mahal na presidente. Ano ibig po sabihin doon? Hindi daw tayo marunong sumunod. Social distancing. Pagpunta sa palengke. At ano pa po yan? Pag-alis ng hindi naman importante. Kaya maraming nauhuli. Hindi natin masisisi. Tapos yung isipin mo ha, Hirap na, hirap na. Ibig sabay, nagsusugal. So, what will happen? Hindi tayo nagkakaisa eh. Kaya habang ito, hindi tayo nagkakaisa, hindi tulad ng ibang bansa, hindi ito matatapos. We need unity. One heart, one mind. Para po mapagtagumpayan natin ito. Pangalawa, anong kailangan natin mga Pilipino? Ito ang pagbibigay at pagbamalasakit. Paano po matapos ito? Sabagat hindi lang kaya, ng gobyerno, may mga mayayaman po tayo dyan at meron may mga kaya na pwedeng magbahagi. At nangyayari po yan. Di po ba? Meron mga ilan dyan, mga challenge sa pagbibigay and I really appreciate. Kami po, personal, kami, namimigay po kami na sa mga frontliners at even though yung mga kaya po namin, nagbabahagi po kami, iilang tao, pero kahit pa paano po, sa maliit na bagay, nakapagbigay po kami kasi ang aming po talaga doon, uh, purpose is to really share kung ano po meron sa amin so, isipin nyo kung lahat ng mayayaman lahat ng may kaya hindi naman po siguro kawalan sa kanila na magbawa sila ng kanilang mga pera at kayamanan, at mamahagi sa mga tao na nangangailangan nagukulang po tayo, di po ba yung iba nga po, unfortunately yung iba, mga nasa barangay hindi naman lahat, mga official imbis na magmalasakit imbis na mapagbigay pinahihirapan pa at may politika pa may iba hindi daw nabibigyan hindi ko po alam kung bakit nandyan naman po ang budget maaring kulang po talaga tayo sa pagmamalasakit kalimutan po po na siguro natin yung ating mga political parties it's very important, isipin muna natin yung taong mga nagugutom paano masosolusyunan pag walang pagbibigayan at walang pagmamalasakit I think hindi ito basa-basa masosolusyunan itong COVID-19 na ating nararanasan di po ba? Okay, ano po yung pangatlo? Pagdidisiplina. Alam niyo po, as long na walang disiplina, ang bawat Pilipino, tayong lahat, wala pong mangyayari. Lalong dadami at dadami ang magkakaroon ng sakit. So ano po ang ating pakiusap ngayon? No? Bago po, alam ko po, na kayong lahat ay naboboring na po sa bahay ninyo. Some of you are saying, kailan pa ulit tayo makabalik sa trabaho. Pero, ano pong pakiusap ng ating gobyerno? Anong pakiusap po ng lahat na namumuno sa atin? Please cooperate. So Pilipino sadyang walang disiplina. I think no. Sorry po ah sabihin ko man ito, ito totoo. I've been in different countries. I've been in Hong Kong, I've been in Singapore, I've been in Malaysia, I've been in Macau, I've been in uh, in Indonesia sa iba itong mga Asian mga Asian countries po napuntahan ko. Pasensya na po ah. Punta rin ako sa Hong Kong. Nako, Diyos ko po, isa, isa po sa nakikita ko talagang ang Pilipino, ang pinaka walang disiplina. So, as long na wala tayong disiplina, lalong-lalo na, pinagbabawala lang tayo, na wag maglalabas, may mga curfew na yan, walang disiplina ng tao, talagang masusunod ang gusto nila. So, hanggang kailan matatapos ito. Kaya mga kapatid, mga classmate, no, mga kaibigan, palagi po natin tandaan, importante po natin yung tatlong ito, para po patapos na ito maalam kong maaring kulang ito pero because of time I will give you only three number one tanong nagkakaisa na ba tayo as long na hindi tayo nagkakaisa kayo po ang mag-isip sa lahat na nakikinig at nanonood ngayon sa akin YouTube channel no anong life lesson if we don't have unity in heart and mind as a country nahihirapan po tayo number two kung tayo po ay walang pagbibigayan at pagmamalasakit, you know, if we don't have any compassion, sana po puso ang pairali natin ngayon. Sana puso po at pagbibigayan. Let's give everything. Alam niyo po, alam po natin yan. Maraming namatay sa ibang bansa, mayayaman, nasaan ang kanilang mga na iwan din po nila at hindi napakitabangan. Sana po, kung may nakakapanood ba na ito, sana po kung kayo po naman ay merong kakayanan, tubulong po tayo. Sa amin po, in our little way, we help po. Maliliit na bagay sa frontliners, kami po ay tumutulong sa maliliit na bagay. Pero malaking bagay na rin po yan, yung mga maliliit na tulong pagsama-sama po. Pangatlo, ano po yan? Yung disiplina. Disiplina po, importanteng importante. So maraming maraming salamat po sa ngayon diyan po muna yan po muna ito po si Doc Gary Life Lessons with Doc Gary Abangan nyo po ang susunod kong mga videos at atin pong uh, aalamin patungkol sa COVID-19 lessons Life Lessons with Doc Gary Sanchez. Muli mag-subscribe. Paki-click po ang notification button and share po ang itong video ito. Thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. And the Lord bless you. Be inspired. Be empowered. And be transformed. God bless. Po